Ngayon na! Noong Linggo ay ginunggita ng pamilya ni Jam Sebastian ang 40th araw ng pagpanaw nito. Sa gitna ng pangungulila sa binata, hindi naman napigilang maglabas ng sama ng loob ni Mrs. Maricar Fernando Sebastian laban kay Mitch Ligayo, ang naiwang kasintahan ng kanyang anak. Ang issue, naninindigan si Mami Maricar na may karapatan siyang kunin ang share ni Jam sa mga naipundar nila ni Mitch noong ito ay nabubuhay pa. Sabi ko, gusto ko ng breakdown ng finances sa anak ko. Hindi ako stage mother. Gising ko, wala akong pinakinabangan sa pagkasikat na anak ko dahil may kanya-kanya kami buwan. This time, namatayan ako. Ngayon, may karapatan ako. Ayoko sana magsalita pero sobra eh. Grabe. Hinihingi namin sa iyong gamit. Anong sinabi mo sa amin? Pag-iisipan mo. Hinihingi namin ng share. Anong binigay mo sa amin? Gusto mo sa'yo lahat? Ang ano ko, naghirap din dyan. Hindi mabubuo ang jam, kung walang jam. Until now, pinakikinabangan mo. Bago ikupo ng sakit na cancer, ay ilang taon rin nag-live-in sina Jam at Mitch. Matapos pumanaw si Jam, nagpa siya ang dalaga na makantihin ang tinitirhan nilang bahay. Kinuha nyo lahat ang gamit without informing us. Gamit ng anak ko, kinuha nyo without informing us. Nung pumunta ako doon, andun yung aircon, kay Jambil, wala ang remote. Isipin mo, dinala nila ang remote. Tapos ang mga naiwan doon, mga kumot, mga una na ginamit ni Jambil at yung hospital bed na bago yung nandun, pati yung wheelchair niya, yun na lang. Natira. Binigay nila sa amin ng PC, walang hard drive. Yun lang ang remembrance sa anak ko na dapat sa amin. Kinuha niyo pa. Naniniwala rin si Mami Maricar na hanggang ngayon ay may nakukuha pa rin kita si Mitch mula sa popular YouTube channel na binuo nila ni Jam. Nung namatay ang anak ko, ang cellphone ng anak ko nasa amin. Hiniram mo kay Excel, ano ginawa mo? Nilag out mo ang Facebook, nilag out mo ang email, nilag out mo lahat. Nilag out mo ang Jamage page. During the week yan, ah, bakit? Para mawala kami ng access. Dahil alam mo, sa Jamage page, nagkakakitaan nyo yan. Na until now, sinabi nyo na hack. Tapos, ang sa Google ng anak ko, nilag out mo ang email. Bakit? Kasi doon pumapasok ang sinusweldo nyo for YouTube. Na until now, ikaw ang nakikinabang. Ngayon, sino kayo namukhang pera sa amin dalawa? Sino kayo namukhang pera? Sobra ng paggagamit ang ginagawa nyo sa anak ko. Okay? Nagkakakita nyo ng pera ang anak ko na until now, nagamit nyo siya. Please lang, maawa kayo sa anak ko. Ayaw rin itong paniwalaan ang pahayag sa Startalk last week ng singer na si Neo Domingo na wala silang relasyon ni Mitch. Ngayon, tungkol doon sa sinasabi niyo nagiging nagay sa kanya, ito lang masasabi ko, tuwing madaling araw na saan ka nagpupunta, hindi ka natutulog sa bahay. Kung sasabihin mo magkaibigan na kayo, bakit mas marami ka ng time sa kanya? Nasaan ka? Na alam mo, kailangan na kailangan ka din dyan. Kay Neo, pre. Pakatotoo ka naman, pre. Huwag kang magtago dyan. Alam mo kung ano yung totoo, pre. Sabihin mo lang. Kay Mitch, good luck. I wish her all the best sa career niya. Samantala, pinabulaan na ni Mami Maricar ang alegasyon ng ilang online bashers na pumayag siyang mercy killing si Jam. Imagine 10:31 na matay ang anak ko, 8 o'clock. Wala na po siyang pulso pero umihiga pa po siya. At nakadirat po siya namatay at hindi ko po siya mercy killing. Ano po ng mga doktor yan na hanggang sorry, hindi ka po niya. Hindi ko siya kaya i-mercy killing kung yan ho ang sinasabi niyo sa mga Facebook. Please lang, tama na ho. Sobra na ho kami nadadama eh. At bilang huling mensahe kay Mitch, Mrs. Sebastian has this to say. Kinakausap ko ang anak ko. Sabi ko, anak, hindi ako titigil hanggat hindi ko binibigyan ang katagungan kung ano man yung dapat para sa'yo. Hindi ako humingi na sipad siya. Hindi ako humingi na kakampi. Ang totoo lang sinasabi ko. Ngayon, kung bubuwerta kayo sa akin, nakahanda akong mamatay. Maninindigan ko lahat ang sinabi ko. Kahit saan tayo mapunta. Sinubukan ng Startalk na kunin ang panig ni Mitch Ligayo. Ngunit tumanggi itong magbigay ng pahayag.